Magandang araw sa inyong mga katrops. Mga katrops, pupunta tayo ng Pandawan ng Mercedes dito sa aming lugar. Kasi maganda ng panahon, no? Naglalautan naman ng mga manggaragat. Titingnan natin ang Mercedes Fishport. Yan mga katrops. Sa tayo. Katrops, magbabike lang tayo. Oh. Bike lang gagamitin ko. Awan. Yan o. Bike lang tayo. Oh. Mga katrops, malapit na tayo sa Pandawan ng Mercedes. So ayun o. Kabike lang tayo. Mga katrops, nasa bangkero na tayo. Yung bike, iniwag na dun sa kakilala ko. Sasakay tayo ng bangkero eh. Tatawid na tayo sa Mercedes Fishport. Tayo bangkero mga katrops.
Pandawan mga katrops. Mahina pa isda mga katrops. Si paglaot na mga katrops, oh. May na pa isda mga katrops, si pag anong malaki, marami ang isda ngayon, oh. Pero kahit kunti mga katrops meron, oh. Tulong kaon yan. Boss, 20 na boss. Boss, 20 lang. Oo. Saan tayo? Mga nagtutiyo sila dito, oh, sa Pandawan, oh. Nakalaot na sila mga katrops. Katrops, dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Thank you.